Saan siya yun na? Saan? Oo nga. Saan sa'yo na? Oo nga.左顾右盼，我像个小孩，此刻心跳你。 Ay, ganda ng mga tanawan dito. Merong okra, merong malunggay, merong munggo, may mga flowers. Ang ganda! Ha? May talong! Ito ang gusto ko. Ang laki! Masarap, masustansya, walang hanap-hanapin. Dito na kayo. Sansay! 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 Anong ginagawa mo dyan? Bakit? Naghahanap ako ng talong. Kasi kapag may talong, may bibi. Saan ka pupunta? Dito muna kaming tatlo. Ikaw munang humabol. O sige, ako munang hahabol kan Sansay. Alam mo, namimiss kita. Namimiss din kita. Bakit amoy putok ka? Okay lang yan. Mas importante, mahal kita. Oh no! Mas malaki pa yan sa akin! Anong kailangan kong gawin upang malaman? Saan ka pupunta, Daman Sir? Ang gaganda ng mga tanawin dito. Balik gini kan. Sige. Ang gaganda ng mga tanawin dito. Ansaman? Ang ganda. Okay, isab. 1, 2, 3, go. Ay, ganda ng mga tanawin dito. Ansaman? One, agad. Ano, ansaman na? Okay, 1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, go! Bagis ang Luisa. Ingon yan eh. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Di man naman, tato. Wala pa kay balik man to. Anong ginagawa mo dyan? Go. Anong ginagawa? Nakaya. Dagi na. Alam mo? Sama. Dili, kanang. Go, dagan. Ay, dali na po ka. Ay, tikuyok man ka. Oh, tiktik. Mana na po go. Tiktik. Pumsabay po sin tuyok. Kadaw ka. Tiktik sa. 1, 2, 3, go. Bogba ba siya? Pagkubukan. 1, 2, 3, go. Mas malaki pa yan sa akin. 3, go. Oh no! Mas malaki pa yan sa akin.
Nga. Saan ka pupunta, daman sa? Dagma po. Di maklaro na. Salamat na guys, kay human yung lang tawang video. Yes. Unta, di mo malimot og subscribe, like, and share. And don't forget to comment hashtag di maklaro na 20 times para makomment yun mo. Ay ba shout out na rather. Shout out na may kang Remio, Hiniralaw, kang Lionel Pasanting, kang Jenber April Pasanting, kang Rode Adto o kang Langga Picolados o kang Novalen Emlaw. Kamo na po may shout out. Shout out ko sa akong asawa na. Nova. Opa. Oh! Okay. Oh guys. Di na muna tason. Ano pa day? Isa pa. Ito dyan. Jai Ruble naman. Jai Ruble. Eh, come on. Shout out po na kayang generous si Kuya. Kang Ayaw. Kang Jin Buharon, kang Doms TV, kang Kunuichi Sugabo, kang Mama ni Kirby nga si Bibot. Okay. Come on. Shout out pre ko kay Juan. Friends Alex R. Solmayor. Friends Alex R. Solmayor. Yes. Friends Sumili. Jai Roble. Yes. Mora to. Salamat kayo. Okay, Carl. Bye-bye.